So for today's video, ang gagawin natin is i-review ko tong aking in-order sa Shopee na kids tent. And super excited na ako na buksan to. In-order ko nga pala itong kids tent na to nung June 26, 2019 and dumating siya sa akin ng June 29 ng umaga. At ang nag-deliver sa akin is Black Arrow. So, nasunod naman talaga yung shipping date na nakalagay doon na sinabi nilang June 29. June 29 din talaga dumating. And it's my first time na umorder sa Shopee. And nakakatuwa lang kasi free shipping. Nagustuhan ko yung kanyang packaging. Kita nyo naman, balot na balot siya sa bubble wrap. Nung nakaraan pa namin hinihintay ito ng mga anak ko and hindi kami makatulog sa sobrang excitement. And ito na nga siya, dumating na nga siya, no? Ang pinili kong character is SpongeBob. Yan. And meron siyang lalagyan. Unbox na natin. Bili ko nga pala siya sa Shopee guys sa halagang 295 pesos. Ipa-flash ko na lang siya sa screen kung saan ko siya nabili and kung sino yung seller. And tignan nyo naman, oh, nakakatuwa kasi ni-expect ko maliit lang siya, pero pagka binuklat mo na siya, malaki pala. Ayan na. Super excited. Nakikita niya na nga, no, yung ngipin ni SpongeBob na dadalawa lang. So, ayan siya. Medyo manipis lang yung tela niya at hindi tayo dapat mag-expect kasi 295 lang. Para sa akin, okay na siya sa halagang 295, diba? Mag-expect ka pa ba? And yung kanya pinakasapin para siyang sako. And ito na yung kanyang tent pole. Yan na po. So yan, first time ko lang na magbubuo ng tent and please bear with me. Sana makaya ko to. And wala namang pagsubok na binibigay ang Diyos na hindi natin kaya. So go lang ng go. Umugot ka na naman.
husgahan na natin. Ito obvious naman na nagustuhan ko talaga siya. Gustuhan to ng mga anak ko. Tapos wala siyang zipper. Di ganun lang siya. And huwag na tayo maging choosy kasi 295 ko lang siya nabili. So kung i-rate ko tong Shopee experience ko from 10 ang pinakamataas and 1 ang pinakamababa. I-rate ko to na siya ng 10 para sa first Shopee experience ko. So, first order ko sa Shopee. Nakakatuwa lang kasi sa halagang 295, nagkaroon kami ng pwedeng paglaruan ng mga anak ko. Kahit na hindi kami mamasyal sa labas. Magagamit din naman namin ito pagka namasyal kami. Nabili ko siya ng 295 free shipping kasi first order ko pa lang sa Shopee. Tapos, June 26 ko siya in-order. Dumating siya sa akin ng June 29. At ang pinili kong mag-deliver is yung Black Arrow. So yan, na-receive ko siya kaninang mga 11 AM ng umaga and kagabi pa kami excited na ma-receive tong tent na to kasi nung nakaraan pa namin pinag-uusapan ng mga anak ko to. Nakakatuwa. So ayan, that's it for today's video. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please do like, subscribe na kayo sa channel ko, and i-click nyo na rin yung bell sa tabi ng subscribe para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So sana nakatulong sa inyo tong review ko, and bye!